Sabi nila, sa Baguio daw malamig. Pero nung dumating ako sa strawberry farm, parang ako lang yung nilamig. Hanggang sa may isang tisoy na magsisimulang magpainit sa mga araw ko. Hindi ko alam kung hangin ba ng bundok, yung kumikiliti sa puso ko, o yung ngiti niya habang may putik sa pisngi. First time kong umakyat sa Baguio, mag-isa. Break ako sa work at sabi ko sa sarili ko, Baron, deserve mo to. At pagkatapos ng ilang taon sa corporate world sa Makati, gusto ko lang ng tahimik, preskong hangin, at siguro bagong simula. Kaya ayun, nagbook ako ng transient sa La Trinidad, malapit sa strawberry farm. Noong unang umaga ko doon, nagising ako sa lamig. Nilagyan ko ng jacket yung sarili ko. Nagkape ako sa may terrace. At tinanaw ang bundok na parang hinahaplos ng ulap. Habang naglalakad ako papunta sa farm, naamoy ko yung halimuyak ng lupa. Halong hamog at strawberry. Ang saya sa pakiramdam. Para kang nasa pelikula. At doon ko siya unang nakita. Nakasando, pawis na pawis. May hawak na basket ng mga hinog na strawberry. Medyo putik-putik yung braso niya. At sun-kissed ang balat. Pero ang kapalit nun, yung mapupungay na mata. At mapupulang labi. Yung tipong kahit malamig, parang may apoy sa tingin. Sir, gusto niyo po mag-pick ng strawberry? Sabi niya sabay ngiti. Oo. Pero first time ko lang eh. Walang problema. Akong bahala sa'yo. At ayun na nga si Michael. Antisoy na farmer ng farm. Half Filipino, half Spanish daw. Pero sa totoo lang, kahit half lang siya, buong buo yung dating niya sa akin. Habang tinuturuan niya akong pumitas ng maayos, napansin kong ang gaan niyang kausap. Ganito po. Huwag po masyado madin para po di madurog yung bunga. Wika niya. At ang sagot ko naman, parang puso ko. Napatingin siya, sabay ngiti. Sabi niya, depende sir kung sino ang pipisa. Ayun, doon nagsimula yung tila paglalandi ng tadhana. Habang patuloy ako namimitas, hindi ko mapigilang mapatingin sa kanya. Sa bawat sandaling lumalapit siya para itama ang hawak ko, parang bumabagal ang mundo. At doon ko na-realize minsan pala, ang pinakamatamis na strawberry farm, hindi yung prutas, kundi yung mga ngiting ipinapadala ng langit. Pagkatapos naming mamitas, nagyaya siyang magpahinga sa gilid ng taniman. May dala siyang thermos ng mainit na kape. Para sa'yo, sir. Sabi niya. Wag mo na akong i-sir. Baron na lang. Sagot ko. Sige, Baron. Pero sa totoo lang, mukha ka talagang taga Maynila. Wika niya. Bakit? Kasi yung puti mo, parang hindi sanay sa araw. Ikaw naman parang araw. Lagi kang nandyan para magpasaya. Wika ko. Napatawa siya, yung tawa niya may halong hiya at saya. Parang musika. At doon ko naramdaman, parang gusto ko pang bumalik kinabukasan. Hindi lang para mamitas ng strawberry, kundi para makita siya ulit. Pag-uwi ko, bit-bit ko yung basket ng mga strawberry na halos hindi ko maalala kung alin yung mga pinitas ko. Basta ang malinaw sa akin,
Ako yung napitas ni Michael. Umaga pa lang, nagising na ako sa lamig. Parang niyayakap ng hamog yung buong paligid. Nag-jacket ako, kinuha ko yung maliit na camera ko at bumalik ako sa farm. Hindi ko alam kung dahil sa view o dahil may inaasahan akong makita, pero ramdam kong may kakaibang saya sa dibdib ko. Pagdating ko sa farm, halos walang tao. Tanging tunog lang ng hangin at mga ibon ang maririnig. At doon sa gitna ng mga hanay ng strawberry plants, nakita ko siya. Si Michael. Nakaupo sa kahoy na bangko, may hawak na tasa ng kape at nakatingin sa malayo. Nilapitan ko siya ng marahan. Good morning, sabi ko. Napangiti siya. Yung tipong simple lang pero may init. Uy, Baron. Ang aga mo Na-miss mo yung strawberry? Oo ako. Wika niya. Tumawa ako pero di ko alam kung paano sasagot. Kaya ang nasabi ko lang, siguro pareho. Ganon. Di tara, kape muna. Wika niya. Umupo ako sa tabi niya. Malamig ang hangin pero yung pagitan namin, mainit. Iniabot niya sa akin yung tasa at sa bawat higop ko ng kape, para bang mas lalong bumibigat yung dibdib ko. Hindi dahil sa lamig, kundi sa tibok ng puso ko. Tahimik lang kami, sandali. Tinitingnan ko siya habang sinasayaran ng unang sinag ng araw yung mukha niya. Ang ganda ng view, sabi ko. Alin dyan? Tanong naman niya. Yung nasa harap ko. Napangiti siya tapos napailing. Ang landi mo Wika niya. Hindi ko naman sinasabing ikaw yun. Sagot ko sabay kindat. Pero halata sa ngiti niya na alam niyang siya nga yung tinutukoy ko. Habang nagkukwentuhan kami, nalaman kong lumaki pala siya sa Baguio. Anak siya ng magsasaka at kahit may lahing banyaga, mas pinili niyang tumulong sa farm kaysa lumuwas sa Maynila. Mas payapa dito. At least walang traffic. Wala ring komplikadong tao. Wika niya. Napatawa ako. Sabi ko naman. Di ako. Komplikado ako. At ang sagot niya. Hindi pa. Pero tingnan natin pag nagtagal. Wika niya sabay kindat. Pagkatapos namin magkape, nagyaya siyang mag-ikot-ikot. Pinakita niya yung mga bagong tanim na strawberry seedlings. Nilalaro pa niya yung lupa gamit yung mga daliri, habang ako naman nakatingin lang sa kanya. Tahimik pero puno ng damdamin. Alam mo Michael, parang gusto kong tumira dito. Sabi ko. Anong gagawin mo dito? Wika naman niya. Siguro tutulong ako sa farm. Taga Maynila tapos magpa-farmer. Bakit ayaw mo? Hindi naman sa ayaw. Nateto tumingin siya sa akin. Sabi pa niya, baka kasi ako yung dahilan kung bakit mo gustong manatili rito. At doon ako natahimik kasi tama siya. Hindi ko man aminin ng direkta pero oo, siyang dahilan. Nung pauwi na ako, inabot niya sa akin yung isang maliit na supot ng strawberry jam. Para sa'yo, akong gumawa niyan, sabi niya. Wow, salamat. Ang tamis siguro nito. Wika ako. Hindi kasing tamis ng mga sinabi mo kanina. Sagot niya sabay ngiti. Habang naglalakad ako pabalik sa transient, hindi ko maiwasang ngumiti. Hindi dahil sa jam,
kundi dahil sa bawat salitang binibitawan niya. May halong pangaakit at pag-aalaga. At sa gitna ng hamog ng umaga, doon ko nasimulang aminin sa sarili ko. Gusto ko siya, hindi lang dahil sa pogi siya, hindi lang dahil mabait siya. Gusto ko siya kasi sa lamig ng Baguio, siya lang yung init na hinahanap ko. Ang sabi nila sa Baguio, bihira raw ang ulan na biglaan. Pero siguro nung araw na yun, sinasabotahe talaga ng langit ang plano namin. Habang naglalakad kami ni Michael sa gitna ng farm, biglang bumuhos ang ulan. Hindi ambon ha. Yung parang galit na galit ang ulan na akala mo ay may gustong ipahiwatig. Baron, bilis, dito tayo. Sigaw ni Michael habang hawak-hawak yung baso ko papunta sa maliit na kubo sa gitna ng taniman. Basang-basa kami pareho. Nanginginig ako sa lamig. Siya naman tumatawa lang. Grabe ka, Michael. Hindi mo man lang sinabi na maulan dito kapag nai-in love. Sabi ko. Napatingin siya sabay kindat. Sino bang in love? Wika niya. Wala. Baka ako lang. Wika ako naman. Tumingin siya sa labas, pinagmasdan ng ulan na tila walang balak huminto. Tapos dahan-dahan siyang umupo. Hinubad yung basang sando at piniga ito. Doon ko lang na-realize. Holy strawberry jam. Ang ganda ng katawan niya. Yung tipong sanay sa trabaho pero hindi gym made. Totoo, natural, makisig. Napatingin siya sa akin. Uy, baka lamigin ka. Halika dito, sa tabi ko. Tabi ka sa akin. Wika niya. Kaya ito, umupo ko sa tabi niya. Halos magdikit na yung mga braso namin. Ramdam ko yung init ng balat niya kahit basang-basa. Ang lamig, no? Sabi niya. Oo. Pero parang may mas mainit sa paligid. Sagot ko naman. Siguro yung kape kanina. Sabi niya sabay tawa. Pero sabi ko, hindi. Ikaw. Tahimik pero hindi awkward. Yung katahimikan na parang sinadyang buuin para lang marinig mo yung tibok ng puso mo. O baka ng puso rin niya. Nagpahid siya ng tuwalya sa buho ko. Baka magkasakit ka, Baron. Sanay ka ba sa ganitong lamig? Sabi niya. Hindi, pero kung ganito lagi, baka masanay din ako. Wika ako naman. Sa lamig o sa akin? Tanong niya. At ang sagot ko, pareho. Sa gitna ng ulan, parang lumambot ang mundo. Yung mga patak ng ulan, sumasabay sa bawat ngiti naming dalawa. Walang usapang seryoso pero punong-puno ng hindi sinasadyang intimacy. Hanggang sa bigla siyang napatingin sa akin ng diretso. At ang sabi niya, Baron, ang kulit mo talaga. Pero ewan ko makakagaan ka ng araw. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong bumilis yung tibok ng puso ko. Hindi dahil sa lamig ng Baguio, kundi dahil sa init ng mga salitang yun. Ganun ba? Sabi ko. Oo. Baka kasi tisoy ako pero ikaw yung nagpapapula sa pisngi ko. Wika niya. Tumawa ako. Di ko alam kung dahil nahihiya ako o dahil ang sarap lang sa pakiramdam. At sa gitna ng ulan habang ang hamog ay bumabalot sa paligid, may kakaibang katahimikan na parang may sinasabi. May paparating na mas matamis pa rito. Paglabas namin ng kubo matapos huminto ang ulan, naamoy ko ulit yung halimuyak ng lupa at strawberry.
Pero may dagdag na amoy. Amoy ng kilig. Amoy ng simula. At nang lumingon siya bago kami lumabas ng farm, sabi niya, "Baron, bukas maaga tayo ah. Ituturo ko sa iyo kung paano magtanim." Ngumiti ako. "At kung tumubo yung tinanim ko, dapat ba sagutin mo ako?" Wika ko naman. At ang sabi niya, "Loko, pero sige, tingnan natin kung maganda yung tubo." Maaga akong nagising kinabukasan. Parang bata akong excited, hindi dahil sa tanimang pupuntahan, kundi dahil sa taong makakasama ko. Pagdating ko sa farm, andun na agad si Michael. Suot niya yung lumang jacket na kulay olive green, may bahagyang putik sa laylayan at yung buhok niya medyo magulo. Pero ewan ko, sa gulo ng buhok niya, mas lalo akong naliligaw sa kanya. "Good morning, Baron!" Bati niya sabay abot ng maliit na pala. "Ready ka na bang matutong magtanim?" Wika pa niya. At eto ngumiti ako. Sabi ko naman, ready na. Basta ikaw yung magtuturo." Dinala niya ako sa isang parte ng lupa na malambot pa ang lupa dahil sa ulan kahapon. "Ayan, dito tayo magtatanim. Dapat marunong kang humawak ng tama," sabi niya. Kinuha ko yung pala pero halatang hindi ko alam ang ginagawa ko. Kaya lumapit siya, nasa likod ko at hinawakan yung kamay ko. "Ganito oh," bulong niya habang inaayos yung posisyon ng kamay ko. At doon bigla akong naramdaman yung init ng palad niya sa balat ko. Tahimik lang kami. Naririnig ko lang yung langit-ngit ng lupa at yung tibok ng puso ko na parang mas malakas pa kaysa sa tunog ng mga ibon. "Dahan-dahan lang. Hindi pwedeng mabilis," sabi niya habang pabulong. Napangiti ako. Bakit? Masisira ba?" Baka kasi hindi tumubo. At saka, huwag mong madaliin. Dapat dahan-dahan lang. Kasi tutubo din yan. At habang nagtatanim kami, may dumikit na putik sa pisngi ko. "Uy, may putik ka," sabi niya. Tanggalin mo," sabi ko naman. Ayun, marahan niyang pinunasan nang hintuturo niya yung pisngi ko. Saglit lang pero parang huminto yung hangin. "Okay na." Hindi pa. May natira pa," sagot ko. "Ha? Saan?" Wika niya. "Dito." Wika ko sabay turo sa dibdib ko. Tumawa siya, yung tawang may kasamang hiya. At sabi niya, "Loko ka talaga, Baron." Pagkatapos namin magtanim, umuupo kami sa gilid ng lupa. Sabay inom ng malamig na tubig. Pawis na pawis kami pareho pero masaya. At sabi ko, "Michael, ang sarap pala sa pakiramdam. Yung magtanim ka ng may pag-asa." "Pag-asa?" Wika niya. "Oo, kasi hindi mo naman agad makikita yung bunga pero alam mong tutubo." Wika ko. At ito ngumiti siya. Sabi niya, "Ganun din pala sa tao, no?" Wika niya. "Ha? Tao?" Tanong ko. "Kapag nagustuhan mo, hindi mo agad malalaman kung pareho kayo ng nararamdaman. Pero kung may tiyaga ka, baka sa huli, sabay kayong mamunga." Napatingin ako sa kanya. Sabi ko, ikaw, Michael, may tinanim ka na ba sa puso mo?" Ngumiti siya pero yung ngiting hindi mabasa. Sabi niya, "Meron pero hindi ko pa alam kung tutubo."
Doon ako natahimik kasi sa tono ng boses niya parang ako yung tinutukoy niya pero ayaw ko ring umasa. Pag-uwi ko, binigyan niya ako ng maliit na punla sa paso. Sabi niya, para sa ito, alagaan mo ha. Baka kasi yan yung maging paalala mo sa araw na to. Paalala ng pagtatanim o ng pag-ibig? Tanong ko. Ngumiti siya ulit, yung tipong malalim at tahimik. Sabi niya, depende kung ano yung gusto mong itanim. Pag-uwi ko, nilagay ko sa bintana yung paso. Habang pinagmamasdan ko yun, hindi ko maiwasang isipin. Baka nga habang lumalago yung tanim ko, lumalalim din yung nararamdaman ko para sa kanya. Kinabukasan, maaga ulit akong pumunta sa farm. Akala ko naman, ako na yung unang darating pero nandun na naman siya. Si Michael nakasandal sa puno ng pine, may hawak na tasa ng kape at may ngiting parang sinasadyang magpainit ng umaga. Good morning, Baron. Sabi niya. Good morning din, Tisoy. Sabi ko pabalik. Uy, tinatawag mo na rin akong Tisoy ha? Sabi niya sabay kindat. Kasi mas bagay sa'yo. Maputi, matangkad. At nakakairita. Wika ako. Bakit naman nakakairita? Tanong niya. Kasi kahit anong gawin ko, hindi kita maalis sa isip ko. Ngumiti lang siya, yung tipong alam niyang niloloko ko siya pero may halong totoo. Habang nagkakape kami, dumating yung mga kasama niya nagtatrabaho rin sa farm. Mga tito at tita niya. Palatawa at mahilig mang-asar. At ayun, tinutokso-tokso nila kami. Kaya naman pagkatapos ng mga tokso, tumabi ako sa kanya habang pareho kaming nag-aabot ng basket ng strawberry. Michael, sabi ko, hindi mo naman kailangan itago kung tinatanong mo ako, 'di ba? Hindi ko naman tinatago, wika niya. Bakit parang nahihiya ka? Wika ko. Baka kasi isipin mo nang mag-isip ka ng kung ano-ano. Wika niya. Bakit? Ano bang iniisip mo? Sabi ko. Tahimik siya sandali. Tumingin siya sa lupa. Tapos sa kamay niyang may mga putik. Ewan ko, Baron, basta tuwing nandito ka parang mas magaan yung araw ko. Wika niya. Doon ako natahimik kasi hindi na biro yung tono ng boses niya. Habang lumalalim ang araw, nagkakatuwaan kami sa gitna ng taniman. Baron, dahan-dahan lang dyan ha. Baka madulas ka. Hindi ah. Patay na nga, nadulas ako. Sakto namang nasalo niya ako. Literal na nasa dibdib niya ako, yung mukha ko, at ang lapit-lapit namin. Okay ka lang? Tanong niya, yung boses mababa at halos pabulong. Oo. Sagot ko pero hindi ako agad bumangon. Baron, baka mahulog ka, sabi niya. Ngumiti lang ako at ang sabi ko naman, baka nga. Tumawa siya sabay tulak ng marahan. Loko ka talaga. Kung hindi pa kita kilala, isipin kong nililigawan mo ako. Wika niya. At ang sagot ko, paano kung totoo? Hindi siya agad sumagot. Tumingin lang siya sa akin, yung mga mata niyang kulay tsokolate na parang may hinahanap. At ang sabi niya, Baron, di ko alam kung niloloko mo ako o sinasabi mo yung totoo.
At ang sagot ko naman, baka pareho. Sabay ngiti. Kinagabihan halos umuulan sa labas ng transient ko. Naisip ko yung mga sinabi niya at doon ko napagtanto. Hindi ko na kayang sabihing biro lang. Kasi habang tumatagal, hindi na strawberry yung dahilan ng pagbisita ko sa farm. Si Michael na. Gabi na nang nagyaya si Michael. Baron, punta ka mamaya sa farm ha. May bonfire kami. Pampainit lang, malamig kasi. Ako naman agad na pumayag kasi kahit hindi pa sinasabi ng puso ko ng malakas, alam kong gusto kong maramdaman ulit yung presensya niya. Yung init ng ngiti niya sa gitna ng malamig na hangin ng Baguio. Pagdating ko may maliit na apoy sa gitna ng bakanting lote. Nakaupo lang ang ilang worker, may hawak na gitara, may mga bote ng beer sa gilid. Si Michael nakaupo sa bangko. Medyo namumula yung pisngi. Halatang may tama na. Baron, dito ka sa tabi ko. Sigaw niya sabay ngiti. Umupo ako, malapit, sobrang lapit. Ramdam ko yung init ng bonfire at yung mainit pa. Yung mas mainit, yung kamay niyang nakahawak sa akin nang hindi ko napapansin. Ang lamig, no? Sabi niya. Oo, pero parang kaya ng apoy. Wika ako. At ang sagot niya, hindi lang apoy, kaya rin ng kasama. Napatingin ako sa kanya. Yung mga mata niya kumikislap sa liwanag ng apoy. May tama ng alak pero malinaw pa rin yung katotohanang naroon. May gusto siyang sabihin. Baron, ang kulit mo minsan eh. Bulong niya sa akin. Ha? Bakit? Kasi kahit ayokong isipin, naiisip pa rin kita. Tumawa ako ng mahina. Sabi ko, hindi mo naman kailangang pigilan. At ang sabi naman niya, tinatry ko pero bawat araw habang nakikita kita dito, lalo kong gustong, alam mo yun? Wika niya. Ha? Ano? Sagot ko naman. Basta, lalo kong gustong sabihin na. At eto naputol siya kasi sumabat yung mga kasamahan niya. Uy, si Tisoy oh. Mukhang may gustong aminin. At ayun, nagtawanan ng lahat. Huh? Hindi ah. Sagot ni Michael pero halatang nahihiya. Maya-maya nag-aalisan na yung iba. Kami na lang yung naiwan. Tumingin siya sa apoy, sabay inom pa ng konti. Tahimik lang kami. Yung tahimik na may ibig sabihin. Sabi ko, Miguel, meron ka bang gustong sabihin? Sabihin mo na. At ito tumingin siya ng diretso. Walang takot pero may lambing. Baron, ang totoo natatakot ako. Wika niya. Saan? Sagot ko. Sa nararamdaman ko. Kasi ngayon lang ako nagkagusto sa tulad mo. Wika niya. Doon ako natahimik, hindi dahil nagulat ako, kundi dahil ang sarap marinig. Kahit pabulong lang. Michael, hindi mo kailangang matakot kasi hindi mo ko kailangang pilitin na maintindihan pero ako na lang ang iintindi. Sabi ko. Ngumiti siya, yung ngiti niyang may halong hiya at saya. Baron, ang hirap mong hindi magustuhan.
Sabi niya ulit. Di ko alam kung dahil sa beer o sa damdamin pero nang sandaling yun, parang huminto ang paligid. At ang tanging naririnig ko ay yung pag-aspas ng apoy at ang tibok ng puso naming sabay ang ritmo. Michael, kung yan ang totoo, huwag mo na itago. Kasi baka bukas, mahirap na ulit sabihin. Sabi ko. Tumingin siya sa akin tapos marahan niyang hinawakan yung kamay ko. Mainit, matatag at totoo. At sa ilalim ng malamig na hangin ng Baguio, sa harap ng apoy na sumasayaw, doon nagsimula ang tahimik na pag-amin. Walang salitang kailangan. Umuulan noong araw na yon. Di ko alam kung malungkot ba ang langit o sadyang gusto lang nitong paglaruan ng dalawang pusong matagal nang umiiwas na katotohanan. Ako si Baron at ito yung gabi na hindi ko malilimutan. Ang gabing hinayaan kong mahalin ko si Michael. Kahit basang-basa kami sa ulan. Habang papunta ako sa maliit na kubo sa gitna ng strawberry farm, nakita ko siya nag-aayos ng mga paso. Basang-basa yung kanyang sando at ramdam ko yung lamig ng hangin na tila ba gustong magtagpo ng init naming dalawa. Michael! Ngumiti siya kahit basa. Akala ko aalis ka na. Ba't bumalik ka pa? Wika niya. Hindi ko kaya umalis eh. Hindi ko kaya umalis hanggang hindi mo sinasagot yung tanong ko kagabi. Sabi ko. Tapos ito tumingin siya sa akin, yung tingin na matagal ko nang gustong maramdaman. Anong tanong? Wika niya. Kung may nararamdaman ka rin ba sa akin? Tahimik, wala kang maririnig kundi yung patak ng ulan sa bubong ng kubo. Pero sa pagitan ng mga patak, naroon yung mga salitang hindi niya kayang itago. At ang bulong niya, Baron, sinubukan kong pigilan pero araw-araw kitang hinahanap. At bago pa ako makasagot, hinilan niya ako papalapit. Mainit at matamis ang halik na yon. Lasang ulan, lasang strawberry, lasang pag-ibig na matagal na naming tinatago. Habang magkadikit ang aming noo, napangiti ako. So, Tisoy, aminado ka na. Napatawa siya ng mahina. Sabi niya, oo na, bakasyonista, ikaw yung gusto ko. At doon sa ilalim ng ulan, walang pakialam sa lamig, sa mga matang nanonood mula sa ulap. Nagyakapan kami. Wala ng farmer o turista. Wala ng Baguio o Maynila. Ang mayroon lang kaming dalawa. At sa isang halik na nagpapatunay. Minsan kahit sa gitna ng ulan, may mga pusong sabay pa ring titibok. Lumipas ang ilang araw matapos yung gabing umuulan. Pero hanggang ngayon, tuwing naamoy ko ang lupa at ang preskong hangin ng Baguio, parang naririnig ko pa rin yung mga patak ng ulan. At ang boses ni Michael na nagsasabing, oo, ikaw na yung gusto ko. Magandang araw. Kumakapit pa rin ang hamog sa mga dahon ng strawberry. Nakasanto siya ulit pero ngayon, hindi na siya mukhang pagod na farmer. Mukhang masaya na. Ako naman, dala ko ang isang maliit na basket na mga pinakapulang strawberry sa farm. Para saan yan? Tanong niya habang pinupunasan ng pawis sa noo. Para sa'yo. Pero may kasamang tanong. Sagot ko. Ngumiti siya. Nakangiti na parang unang sikat ng araw. Ano naman yun, Baron?
At eto huminga ako ng malalim, kinuha ko yung maliit na pendant na gawa sa pinatuyong dahon ng strawberry. At ang sabi ko, pwede bang ako na lang yung dahilan kung bakit araw-araw kang ngingiti dito sa farm? Natigilan siya, tumingin sa pendant, tapos sa akin. At ang sabi niya, Baron, kahit hindi mo itanong, oo na agad ang sagot ko. At doon habang bumubukas ang araw sa ibabaw ng bundok, niyakap niya ako ng mahigpit. Ramdam ko yung tibok ng puso niya, mabagal pero totoo. Ramdam ko rin yung pangakong kahit matapos ang bakasyon, hindi rin matatapos yung kami. Umupo kami sa gilid ng taniman habang pinapanood ang mga bulaklak ng strawberry na sumasabay sa hangin. Tahimik lang kami, pero sapat na yung katahimikan para magsabing, ito na yun. Ito na yung tadhana. Sa lupang pinagpala ng lamig at pag-ibig, may dalawang pusong nagtagpo. Ang isa, sanay sa syudad, ang isa, anak ng lupa. Pero nang magtama ang kanilang mga mata, nagbunga ang damdaming tulad ng strawberry. Matamis, minsan maasim, pero laging totoo. Ako si Baron. At itong aking kwento. Sa Baguio ko natagpuan si Michael, ang lalaking tinawag kong Tisoy, pero sa dulo ng lahat, siya pala ang tunay kong tahanan. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.